Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin Bicol Connection. Bicol Connection. Okay, good morning po. Ang tamang oras, alas 8:35 na po. Ngunyan na Sabado. Anong pizza kita ngunyan? Sabado di 4, Hunyo 4, 2022 po. Yaw na naman kita sa sarong oras, may kabanga nasa programang Bicol Connection. Ano na naman kaya ang i-connect ko kaini? Dapat talaga mag-connect connection ining Bicol. I-connect natin. Bako lang digdi sa Bicol. Kundi buong Bicol region and of course, i-connecta sa buong bansang Pilipinas. Tanganing ining Bicol Connection, ikaagta sa Bicol sa Ilocos region, sa National NCR. Yan. At tapos i-connecta sa Bisaya. Tangani ang Bicol Connection magrayo, pero abot lang kita duman sa kung sain nakakaabot ining sa tuyang signal ng RPNDCKI, the Pioneer Radio Station here in Rinconada. Sabi ko kaya tandiman ako ni Felipe, si Philip Barasina. Pero ay dako kung bakit taarog na kainibagang sitwasyon mo niyan. Ang sitwasyon ng bansang Pilipinas, ang sitwasyon ng to all regions of the Philippines. We have 13 regions ba tayo? And of all those regions, how many provinces do we have to all these regions? Maray ining Bicol, kabisado ko kung ilang ano ba yun? Kung ilang probinsya meron ang Bicol region. Pero sa mga naghihinan nyo, pwede po kamong mag-text sa tuyang text line. And of course, kung si Isay gusto mag-report po. Tanganing matabangan ako sa sarong oras may kabanga. Ano magparataram digdi. Dipisil man talaga yung biro mo sa abot pa naman ako si sa kuyang regular na programa kong urolay sa barangay. Ngunyan man po yun. Kaya magdidiretso po tayo ng 2 oras may kabanga. So it is really difficult for me to talk in those 2.5 hours. Just imagine talking without na walang kausap. Masakit po yan. Pero kakayanan ta sa abot ng satuyang makakaya. Pero ang satuyang makakaibanan mo niyan sa programang Bicol Connection hasta sa Orolay sa barangay.
Yaon sa technical side, andyan po, of course, laging kaibanan ko every Saturday, si Sir Jimson Toriano Oko. And of course, siya on man po dyan sa information si Jimmy Guanzon. Kaya sa bulan na namin ni si Jimmy na pahingalo duman sa transmitter. Kaya siya makakapagtanom-tanom, si tanom niya matutostado pag mayong oran. And of course, siya on duman sa transmitter, mayo pong iba ang paborito ng mga tinanok. Yung paborito ng mga tinanok na different kinds of tinanok, kisaging, yung gabi, bungkokan, and of course tinanok na kamote, tinanok na kamuting kahoy. Ayan ang paborito si Sir Joanner Di Villa alias Mamok, pinakapaboritong sausawan ng mga tinanok. Kaiba naman po niya duman si mayo pong iba kong si Rodel Cesar. Ayan, Del, hindi pala nadagos yung mga ipapairahay ko. At ikaw, pwede may kaipuan pala doon na magpaturno sa turnuhan. Ay, dahil ko aram to. Kaya sa kasudma, ay imbyerna, ang sakuyang beauty kasudma. And maybe nadagdagan ang sakuyang wrinkles, pero dahil ko pinag-ako kaya. We must be always relaxed dahil sobrang init pa naman kapon. Nakatenga ako duman sa isang clinic ng mga motorsiklo dahil may problema ang sakuyang kabayo. Ang sabi nga ni Ninda, pwede ko ang ribayan na yan, pero don't worry kasi pinag-uulayan na po kan mga aki ko paano maribayan ang sakuyang lunadan. Pero dahil ko nga ni aram kung anong lunadan pinag-uulayan Ninda, sinisikreto pero nabulgar din. May Marites din sa kuya sa kasindang manag-urulay-ulay, lumusot si Marites. So I just hope na siguro nga ni kung dahil kita inabutan ka ining mga kalamidad or ining pandemic na ining hastangon yan, habo kitang punduhan tigilan ka ining kalamidad. So yan ang paghandaan natin, lalo we are nakaano na tayo sa face to face. Pero ang enot na madidipisilan sa face to face na yan ako. Dahil pag pinabalik kami sa eskwelahan, sigurado Monday to Friday po yan ang schedule ko. At kaganda-ganda at medyo maayos-ayos na ang sakuyang boses. Ayan, mararaot na naman yan dyan sa eskwelahan. Just imagine, pag nagbalik ako sa eskwelahan sa face to face, I am holding 16, all the sections of grade 10. At mayroon mga hard-headed pag mayroon mga sections diyan sa grade 9 na dai makontrol. Dahil aram naman po niya to, mayo na kitang corporal punishment. Kapag marka yan, pag dai na-control kan sa sarong sa school, pag dai makontrol ang mga sitwasyon na minsan kaya sa eskwelahan may mga pasaway po. Ay ang unyan, bawal na po yung scolded mo yung estudyante, bawal na po yan. At mamaya mo nun, makademanda ka ng teacher ka. So pag-aro kayo na ini na madisiplina, since ako ang disiplinaryan, ako ang mataray. Ako po ang mataray. Ayan po talagang I really discipline them. Dahil pwede sa kung na anday magpadisiplina ang mga estudyante na yan dahil mayo pa nga ni sindang aram kaya nag-eskwela sinda panganing madisiplina. So since na yaon pa sa barangay, may barangay sa Agustinierga City ay 4 po ang eskwelahan dyan. Ay nag-umalis na nga ako, dyan sa dyan sa elementary kasi talagang sagad-sagaran po sa kuyang schedule. At hindi po kinakayan ng sa kuyang boses. Mabuti nakakaya ng sa kuyang beauty, kaya hasta ngunyan beautiful pa rin tayo. Express cool and beautiful. Yung iba, kung diyan sa inyong kaibanan, every Saturday, I'm the reliever, the regular host of this program, Bicol Connection, na mayo pong iban sa tuyang karonda na si Joey Habana Lim. Thank you, partner, for trusting me. Tao mo po sa imong programa, Bicol Connection. At nakakayanan din natin na ma-connect. It's better nung before election na nag-reliever ako sa'yo. At medyo marami tayong topic regarding sa sponsors mo.
But anyway, hi, good morning to Helen Canuto of Las Piñas. O yan, napag-ulayan ta daw, paano tayo i-connect nitong mga, arog baga kan, siyempre since na the school year 2022-2023. Kaganda-ganda ka ini mga iskay na ini. Ining E-Eskwela Center Program na mga iskay sa Barangay Santa Cruz, Naga City, na binuksan na po. Binuksan na ng sangguni ang kabataan ng Barangay Santa Cruz, Naga City, ang kanilang bagong programa, ang E-Eskwela Center Program, kung saan libre ito para sa lahat ng mag-aaral sa naturang barangay. Since na ini programa po ay ang programa pong ini ay Bicol Connection, stay put kita digdi sa kung ano ang mga pinag-uurulay-ulayan, kung ano ang mga nangyayari digdi sa Bicol. But anyway, ang batang Bicol Connection po, siyempre, sabi ko nga ni, bako lang kita, dahil lang kita mag-concentrate kung ano mga nangyayari o mga pangyayari o ano pa digdi sa Bicol Region. O hindi, magluwas man kita paminsan-minsan, pero let's focus to the Bicol talaga. Bicol Region kasi ang Bicol Region po is composed of 6 provinces para po sa kaaraman kay itong mga elementary pupils and to the high school students. And of course, meron nga ni mga kolehiyo ngunyan, may mga college na daiaram ang mga different regions. Ay kaito po elementary kami from grade 3 to grade 5, or grade 3 or di ba Lilili of Quezon City, and of course kay Helen Canuto, di ba noon during our time kasi magkasigidaran lang naman kita di ba, hello. Di ba ang noon, kasi ngunyan ba akong familiar. I'm not familiar for the exchange to change name of all the subjects na pinag-aaradalan ngunyan kaining sa tuyang mga estudyante. Dahil kayo kasi meron tayong math, meron tayong history, meron music, meron science, meron ano pa nga ba yun? Pero ngunyan kasi ibang apod kaayan, kaya medyo I'm not really aware. Kasi po ang pinag-aanuhan ko po iba man po ang sa tuyang mga pinag-aadalan. So paibang-iba ka ito, pero inabot ko pa yung project ni Imelda Marcos na Green Revolution. Yun, Green Revolution. Pero ini mga programa ngunyan na iringani igwa na nganing E-Eskwela Center Program na mga iskay sa Barangay Santa Cruz, Naga City. Taon-taman nga nining inita. Ayan nga ning sabi ko, to all the administrations, maging national, maging region, maging provincial, and maging municipal or city administration. Pirmi yan. Mayo man na administration na mayong naginibuan. Igwa yan pirming naginibuan. Igwang pagkukulang, igwang, ano mag-apod ka ito? Ayoko. Yaon pirmi ang corruption. Basta ako sa barangay mi, I can say na mayo kaming corruption. And I'm very proud to say that sa pamumuno ng aming PB, si Salvador Badi Katimbang, we don't have any backlogs when it comes to mga reports ng mga documents. We are all perfect. Kasi pag ng aming sa pagtutulungan namin from the barangay secretary na kamaski kaliit-liit ang kapayat-payat talagang every time na may sinda, kompleto po. Kaya very proud ako sa muyang barangay captain na si PB Salvador Badi Katimbang na pag mag-check ng sa tuyang DILG sa katauhan po ni Sir Elmer Pinolio. When it comes to documents submitted, ang barangay San Agustin po nangunguna, mahayo pong backlog yan. So, kaya bilib ako sa samuyang secretary na maski araw kayan, sasadit-sadit sana, pero our documents is always perfect. And of course, ang samuyang treasurer ay samuyang secretary pala, si Maria Gina Andalis sa Danam Damay.
Pero dapat sana mamaya ko na yan pagulay. Kaya lang mamaya iba nagmaano ko sa mga ano, iba ang sa urulay sa barangay. So, araw po yan kayan. Ba, ano ba ining pinag-ano ka ining mga i-eskwela center program kung saan pinag-anoan ka ining pinagpapadrinuhan ka ining mga SK dyan sa Barangay Santa Cruz, Naga City. Kapag araw ka ini pag may mga magagayo na programa, pwede man po ining i-adapt. Pwedeng i-adapt or pwedeng gibuhon kan iba. Tapos siyempre, iba man kaisipan ninda. Iba man ang kaisipan ng bawat barangay kasi siyempre all over Philippines. How many barangays do we have? So ayan, may iba at ibang ano yan. May mga iba't ibang palakad yan. Even the barangay officials have so many barangays all over Philippines. Ay talaga po naman na may kanya-kanyang proyekto yan. May kanya-kanyang kaisipan. May kanya-kanyang gustong pagsusumikap na umunlad ang kanya-kanyang barangay. So, ining Eskwela Center Program ng SK sa Barangay Santa Cruz, Naga City, bukas na po yan. Binuksan ng Sangguniang Kabataang Barangay Santa Cruz, Naga City, ang kanilang bagong programa, ang Eskwela Center Program. Kung saan po, libre ito para sa kanilang bagong para sa lahat ng mag-aaral sa naturang barangay. Sa pagkakaaram ko ang barangay Santa Cruz, aaral nilang yan po dyan sa may sentro. And may elementary school dyan. Aram ko ang barangay elementary school dyan, Santa Cruz, Naga. Ngayon, ang media, dahil ko lang aram ko may high school sinda dyan. Libre sa lahat ng mag-aaral sa naturang barangay. Sa panayam kay Ray John Saniel, SK Chairman sa barangay at SK Federation Vice President, Naga City, sinabi nitong sa kabila ng pandemya, layunin ng programa ang makatulong sa mga mag-aaral. Lalo na para sa mga walang sariling gamit para makapagpa-research o makapag-access ng online. Ano po kaya ang pinakang problema ngunyan? Ining lalo nitong nag-module po, lalo na kaining nag-online, kaya ang samuya mang ning SK diyan sa barangay ni San Agustin. Federation SK Federation po ng Irga City. Nagpara proyekto man po sinda kaining hawt kung paano matabangan ang sa tuyong mga estudyante. But anyway, ang sabi ni Lili, good morning po, good morning. Yes, kumusta na mga friend miss? Kung miss you, kaya lang, always busy in your, anyway, you're in my heart even if we are miles away. But anyway, good morning to Lili of Quezon City. Padagos na pong ining pag-uturulayan ining SK Chairman na ito. Dahil ang nais ninda, ang kanilang advocacy ay matulungan sa mga mag-aaral, lalo pa yung mga walang sariling gamit. May desktop at laptop na maaaring magamit, maaaring magamit ini sa saindang estudyante. Tanganing igwasin natin. Yung magkaigwaning libreng when it comes to researching, kasi bako man nagabos na mag-aaral, ini pag-uralan tangon yan since na patapos na nga ni kadakol ka mag-graduation. And itong school year natin siguro magbubukas, if I'm not mistaken, or kung ito mapusto this August po, regular na po ang klase. So
Ang inanuhinda ang desktop at laptop na maaaring magamit ng 3 hanggang 4 na mga estudyante. Bukas ito tuwing Lunes hasta Sabado, simula alas 9 ng umaga at hanggang alas 5 ng hapon. Maaari rin makapag-print dyan nga po sa Santa Cruz, Naga City, Barangay Santa Cruz, Naga City. Pwede pa sindang mag-print dito sa libreng pagpapaprint. Kailangan makapagbigay ng isang plastic bottle. Maximum ang 5 page o pahina. Ano bang ibig sabihin nito? Okay, dapat nga lang kasi libre na nga silang gumamit ng desktop, libreng gumamit ng laptop for their online studies. And of course, doon sa mga modules na kasi although may gadgets ka, you have your cell phone, but you don't have the internet, useless din naman po. Kasi itong mga estudyante ngunyan, they kept on researching. So, they really need desktop and laptop. Pero dapat lang po ipagbawal na bawal ang laro. Kasi mostly, ang mga kabataan ngayon, especially those residents na can afford nila yung magkaroon ng internet. Hanggang hating gabi na po yan. Inuumaga pa. Puro din lang naman laro. Nilinaw man ni ka mga official kan iske na para lamang sa educational purpose only at bawal tagya maglaro. And maliban na riyan, may Eco Bricks project pa ang naturang iske. Ayan po kasi itong Eco Bricks baga laganap na po digdi sa Pilipinas dahil na natuklasan nga nila na pwede palang pakinabangan ining mga disposable po, ining mga yung mga bote any kind. Sa Manila nga ni itong si mga tarpaulin baga sa kasi mga plastics na kaya nagkausaning kadakol na basura after the election. Ayan pa ang mga ginawa na yung mga street cleaner. Ngayon ito palang Naga City project na pa ang naturang SK kung saan may Eco Bricks sinda. Saan kaya sinda mapagibo ka ini? Dapat this must be shared to all the barangay SK officials na makatulong sa kalinisan ng paligid. Kasi bukod sa makatulong ng paligid, it is 1.2 itong mga mineral water. And of course, ini sa mga soda natin. So soda bottles. Sa dalawang 1.5 na litro ng bottle plastics na may laman ng mga ginupit na mga plastic o supot ng candy at iba pa. Makakatanggap ng 1 kilo ng bigas. Ayan, i-project nga naman ninyo. Yes, I am not maski pa sabihin gaya-gaya tayo. Gaya-gaya po tumaya. Pinining arugon kan mga iba't ibang barangay because this is ito nga ning sinabi ko kay ito ipa-project ko sana. Inalok ko ini BBM ay kaedto ko na itong board member pang sa tuyang nangganang mayor. Nang regarding kaining pera sa basura kasi kanyaon pa ako di duman sa Cavite. Ay project ko po na ining ginigibo bagang mga bags ining different kinds of itong mga ano ba yan? Itong mga tetra juice. Even yung mga sa shampoo, itong mga naka tetra na yan. Bako lang ining mga disposable na soft drinks bottles and even the mineral water bottles. Ini pinagigibo talaga ini na bricks. May pinaghahalo ka ini. Marunong po silang maggawa kayo. So siguro all over the Philippines na gibuhunta na ini to avoid nagkalat ng mga basura that I hate most. Kahit numayo pa ako sa barangay, hindi pa ako barangay official. Ini talaga ang concern ko. Dito sa Pilipinas po talaga, ang basura natin, hindi tayo nagkakaroon ng lesson. Kung tapos tayo magtulungan po tayo. Kasi sa ibang bansa nga po nagigiboninda yun.
Even yung balot ng candies, they are not throwing it all over kung saan-saan. Kung saan ka kumain, doon mo itatapon ang sa imong basura. O pagdating ng baha, saan nagpupunta yung basura, inanod ng baha? Bumabalik sa loob ng bahay. So sa basura pa lang, sana nga ining mga newly elected officials, national man or local, lalo na when it comes to the local, those are mga nanggana, i-project nga niya ito. Sa bagay pinag-uulayan minanini kagawad Melnan, kagawad Melnan Daday Robles Moralio, although hindi po ini na elons, although gusto ko po ining elons nung nasa board member pa lang po ining elect Rex Oliva, City Mayor of Iriga City. Nai-open ko na po ini sa iya. Ang gusto nga kahit to, mag-donate siya ng kahit duwang sewing machine. Dahil yun ang kaipuhan ko. Sana madagos inita. Inopen ko na po ini kay board and member elect. Botchokoy Oliva, how are you? Good morning. Sana maituloy natin ini. Kukontakin nga kita. Ay dapat may board member na concerned dito. I-launch natin as one of the livelihood digdi po sa Iriga. Panganing pera sa basura. Mabawasan po ang basura all over the Philippines. Dahil yan po ang dai kumaan na matapos maisip. Kung what shall we do? Nagtapat ining sa tuyang itong sa tuyang bansa. Inutunta po sa satuyang barangay na mag-clean up drive, ang clean up drive regarding sa basura. Ngunyan nga ni, taigwa pa akong pinagdumanan, nagbakal na ako ng tinapay. Nahiling ko si Sako-Sako, tinambak na po doon sa highway. Ang paglalabas po ng basura, may schedule po yan. Pero this is not, hindi po ito dapat pag-ulayan sa Bicol Connection. So, ining top 6 at top 7 sa CPA. Sa CPA board exam po mula Bicol University, anak ng vendor at ng construction worker. Kaya ang pag-aadal po, it does not mean na kung ikaw naghihirap. Malimit nga sinasabi ko yan. Malimit sinasabi ko yan. It doesn't matter kung ikaw ay anak ng kung sinong Poncio Pilato lang. Anak ng kung sino. Even anak ka ng mga those with names na may mga anak ka ng abogado, anak ka ng kung ano, anak ka ng laborer. As long as lalo pag ikaw ay hirap sa buhay ang pinanggalingan mo. Hirap sa buhay ang iyong mga parents. You have to study hard. Ngayon sabi ko, ang hindi lang nakakapag-aral ngayon, pakinggan po ninyo yan, ang hindi po nakakapag-aral ngayon ay those who are nawalang pagsisikap na makapag-aral. Sabi ko nga sa garapal na salita, katangahan na yan ng said individual kung hindi ka makapag-aral. Kasi ang elementary school naman, all barangays have elementary schools. Although nga sinasabi ng nag-aaral ka nga sa public para menos po ang iyong gastos. Pero binubugbog naman daw sa projects. Yun nga rin ang puna ko it all projects. Araw nga ni kayan, sisa kumakuapo ngun yan. Sabi sa ko, mapahingi baon. Ayan magti-tree planting daw sinda dyan sa San Francisco. Kaya sabi ko nga from San Agustin to Centro, magkano pa masahe? Kinikwentahan ko nga 25 pesos daw. And from Centro to ano ba yun? San Francisco, 17 pesos daw. Magkano na? 25 saka 17 magkano? Vice versa po yun magkano? Ay more than 70 pesos po. Ay kung tatawan lang kita ng sanggatos, anong kakaunon mo? Anong mimeryendahin mo? So masakit po. Sa pamasahe pa lang po, lubog na po tayo. Kasi po hindi naman natin mabasol, hindi naman natin masisi ang mga drivers. Kahit pa tricycle yan, kay bus, whatever transportation it is, dipesil po talaga Sa pamasahe pa lang lulumpuhin na tayo. And kadakol po kan mayong trabaho. So,
Hinanyugunta nga lang ini si Monica Perique, ang satuyang friend. Hinanyugunta daw ini. Hi, hello. Ako po si Monica Perique kan Limasol. Inaanyayahan ko po kayong lahat na makinig or manood sa RPN DCKI. Ayan po, inaanyayahan tayong manood. Manood, magwas via live streaming, and of course, makinig sa Transistor Radio na kung saan meron kayo. So, ipangasarong ini, tingnan ko ini, pakinggan ko kung ano man ini. Si Joey Habana Lim sa Bicol Connection. Ayan, si Joey Habana Lim sa Bicol Connection. Ayan. So, ini mga nanggana po, ini po mga nakapasa sa CPA board exam mula Bicol University. Just imagine, ining sarong aki lang po, aki ng isang vendor. Huwag nating ilalang. Although vendor ka lang, although you are just a laborer, although you are habal-habal, whatever work you are doing, just to na mapagsilbihan po ang inyong pamilya, mabigyan ng tamang edukasyon. Hindi karangal po natin yan. Legal pong trabaho yan. Marangal na trabaho yan. It is a clean job. Maski pa nga labandera ka, huwag mo sasabihin labandera lang po ako. Huwag sasabihin katulong lang po ako. Remove the word lang. As long as you are doing your best, it is a clean work. Wala pong problema yan. Just imagine anak ng sarong vendor at ng construction worker. Nag-top 6 at top 7 sa CPA board exam na nag-adal po sa Bicol University. Marami naman po tayong educational assistance dyan. Itong satuyang, ining mga, may mga servidor tayo. Kadakol kan mga servidor niya to na nag-sponsor ng mga bika ng mga school educational assistance rather. Top 6 sa katatapos pa lamang na certified public accountant. Ini pinag-aano ko po ini kasi they are from Bicol University. At sabi ko nga ni paano mag-connect. But ulitin ko po, ang Bicol region is composed of 6 provinces. Ang Enat Kayan, ang boundary ng Quezon at saka Bicol is the Camarines Norte. Siguro, medyo malalagalag na siguro ako dyan dahil from pandemic po, hindi man lang ako nakapunta na, hindi ako nakaluwasin. Ay lumuwas pa ako minsan pala. Kung ano na ang situation. Dyan sa South Road na yan. Kung ang mga kalye ba lubak-lubak, kung ang mga kalye ba may diretso na, kung ang mga kalye ba ay sabagay lagi naman may construction dyan sa highway na yan going to Manila to Bicol. So, ang sunod kaya na Camarines Norte and Camarines Sur. Camarines Sur to Albay and then Albay to Masbate. Ilan na ba? Saron ko nga. Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Masbate, Sorsogon, Catanduanes. Yan. Mayo pa akong na dyan man. Kaya ito may kataba, may ano po ako dyan, may pinagparatabangan ako from Catanduanes. Pero sabi nga ni Ninda, kaya siya daw nagpursiging lumabas o umalis ng Catanduanes. Dahil sabi niya kahit to, noon pa yun, dekada. Year 1999 yata yun or what it is. I just don't remember. Ang pagkakandaw Ninda duman, talagang puro kamote. Pero it's better. Better have kamote than nothing. At least lamang tiyan din niya. Gulayin mo yung talbos, asiman mo yon, isapaw mo. With all of yun kalamansi. Oh, it's better than nothing. Ang iba nga ni kahit tubig na inumin, mayo. Oh, that is talagang, it is the worst na. So, ini nga certified, mga nakapasa sa certified.
Certified Public Accountant. Ayan, kapag inire-recommenda ko ito since ang tinutukdoan ko nga ay mga grade 10, kaya nga ako pinagkaagyan, mabuti ra ba ko, medyo kabisado ko daw yung mga different courses na dapat supposed to be. Sabi ko sa Enda, yung isa, ikaw, ano? Sabi ng nanay ko mag-CPA daw ako. O bakit CPA? Alam mo ba kung ano yung CPA? Hindi po, ma'am. Ang CPA, it is a Certified Public Accountant. Mapera dyan. Dapat maano dyan, matabang. Matalim ang gunting mo. Marami ang pera dyan. Pero may kasinungalingan dyan. Sapagkat ang CPA Certified Public Accountant, halimbawa na you are holding such a factory. Ipaghalimbawa sa factory. Pag ikaw ang accountant ng isang factory, ng isang negosyo, when it comes to bayaran sa BIR, when it comes to bayaran sa tax, it is the obligation of the CPA to compute the in and outs and the profit. Kaisa ka profit. Ano na ba yung profit? Is it a tubo or what? Hindi po kasi ako accountant. I never studied about commercial. So, pero ang sabi ko, halimbawa yung babayaran mo ng tax ay na-neglect mo for how many years? Tapos yung babayaran mo sa tax is already millions. Halimbawa na yung babayaran mo sa tax ng kampanya na pinagsiservisyon mo is 2.5 millions. Ibig sabihin yun, 2,500,000. And since walang naipon yung company, wala pong naipon yung factory or yung kampanya na pinagtatrabawan mo, 2.5. Ayun ngayon, ini-negotiate mo yun. Sabihin sa inong may-ari, okay, bawasan mo yun ng 1 million. Kasi ang pambayad natin is only ang utang natin is 2.5. And yung babayaran natin is 1 million, 2.5. And pag na-decrease mo yun or napababaan mo yun to 1 million, aalukin mo yung yung katransaksyon mo. Kaya sabi nga nila, ang pinakang madaya daw dyan sa BIR, sabi nila. But sabi ko, I don't know anything about taxes and I don't know anything about public accounts. Lalo dun sa cash tomb. Ayan ang cash tomb. Halimbawa 2.5 na. Ayan, 1 million na. You decrease it to 1 million. Or to 1.5. Ibibigay ko sa iyo yung 0.5. 0.5 is already 500,000. And the 500,000, bahala ka na. I-negotiate mo yan just to clear up. May daya ka ako yan. May pera ka dyan. Katulad po yan ng isang abogado. Katulad yan ng isang attorney. You cannot be abogado di campanilla if you are not a good defender. And of course, when you are a good defender, you are a good liar. Ayan po, wala pong dyan, pag-uulayan lang po yan through may kung anong nadadangog ko. Pero yes, kasi hindi ka po magiging abogado di campanilla if you are not a good defender, inulit ko po. And if you are a good defender, yan nga po, yung tuwid na babaluktot, yung baluktot na tutuwid. Pero pity those, yung mga natatalo sa kaso. Ayan, pag-uulayan talang po yan. Kasi dito ngayon sa connection, Bicol Connection, we have to connect anything that I've known. Ayan po, sa mga nagdadango, pasensya na po. Talagang that is, yan po ang realidad ng sarong Pero kung ang advocacy ng isang doktor ay bumuhay ng bumuhay ng nga, Sir Jamis? Ayan, kung saan tayo na, kung saan napupunta sa itong urulay, yan digdi po sa, bako mga di urulay sa barangay, kung di urulay sa Bicol Connection. So, Joey Lim, kung nagdadangog ka, ayan po, pasensya kung ano-anong pinagtataram ko. Pero it connects to the Bicol Connection program of our Karonda Joey Habanalim. Alam ko, nagdadangog ka, Monica Perique. And of
course, kay Lenlen and Melanie Mendoza. But anyway, dito nga tayo. Ini nag-top 6 kasi sa CPA board exams ay nakatatapos lang ay isang 23 years old na si Emmanuel Jerusalem. Wow! Ay, kasi banal pala kaya nakapasa. Isang Emmanuel Jerusalem na tubong Mubo Basbate. Si Emmanuel ay panglima sa 7 magkakapatid at nakapag-aral raw siya sa kolehiyo sa pamamagitan ng scholarships at sa tulong ng mga kamag-anak. O yan ang sinasabi ko, talagang kung magpursige ka sa pag-aaral, kung magpursige ka talaga sa pag-aaral, there's nothing impossible. Kaya kung ikaw ay talagang how to reach your goal, you have to stand for it. Kahit pa nga magpaalilang kanin ka dyan, makapag-aral lang. Pero minsan naman may mga kapasidad. Ayan, marunong ako. Kapasidad na makapag-eskwela, ini pa mga naparaluon. Ini pa mga naliligaw ng landas. Hilingon natin vendor kaya ng ano. So, nakapag-adal po yan sa tulong ng mga kamag-anak. Ito, consistent honor student, si Emmanuel Jerusalem. From elementary to college, just imagine cum laude. Meron naman po dyan, nag-graduate cum laude, may laude because lousy, and ay, panay sip-sip sa mga teachers, panay regalo, kaya nag-graduate cum laude. Pag-arog kaya, na puro ka puro ka sip-sip sa mga professor and puro ka regalo, and then nag-graduate ka cum laude, ang labas mo dyan cum laude. Pagdating ng board exam, naging cum laude ka kasi wala kang nanudan kasi panay sip-sip ka lang sa mga professors mo. Just imagine. Meron arog ka yan, may aram ako arog ka yan. Kaya nga sabi ninda, ayan, porque yung asawa ay abroaded yung asawa, ay nag-aaral. Ngayon, permi daw kasi regalo, magregalo ng sing-sing, jewelry, yung regalo, take note. Ngayon, nag-graduate laude. May laude po nung nag-graduate. Ngayon, nung pag-board exam, of all those na nagsikap ng makapasang awa, ayun pa yung mga nakapasa. Si cum laude, naging cum laude. Kaya wag po tayong ganyan sip-sip. Kaya lang to anywhere, any place, any kasit saan, meron pong mga sip-sip. May araw ako mga sip-sip din. Ang sabi nga ng kaibanan niya, ng mga kasamahan niya, sip-sip daw. Walang, ano ba yung tawag doon? But anyway, cum laude sa Bicol University, pero hirap ang kanyang pamilya sana itaguyod ang kanyang pag-aaral dahil hindi sapat po. Hindi sapat ang kanilang kinikita sa kanyang ama sa pagtitinda ng ice cream scramble o halo-halo. Ayan, anong panahon namin, high school kami, scramble po yung uso noon. Na kapag yung isang baso diniretso mong ininom, masakit po sa ulo yan. Full-time housewife din naman ang nanay. Wag nating ilalang na full-time kasi ang pinakamahirap po, para sa kaaraman po kan gabos, ang pinakamahirap po na profesyon, pinakamahirap na trabaho ay ang trabaho na isang full-time housewife po. Napakahirap na trabaho yun na, full-time housewife. Kasi just imagine, wala kang kaibigan. Tinatanong ko nga lagi sa mga estudyante ko, sino bang kaibigan ng nanay nyo, pinaka-best friend ng nanay nyo, those who are full-time housewife? Dahil makasimbag. Kapitbahay daw. May mga marites. No, sabi ko, pinaka-best friend. Yes, it is the reality nga talagang best friend ng mga full-time housewife. Number one na best friend, yung hugasan. Hugasan na kinatamaran ng lahat ng members of the family. Kung bakit naman na maghugas samantalang ayan dyan po ang tubig. And now, hugasan, kaldero, tawali, at planggana.
Ngayon, ini namang nag-top 7 po ay ang kaibigan din ni Emmanuel Jerusalem na si Bethany Jane Carrizo, 24 years old ng Legazpi City. Nag-top 7 po siya. Kaya pala ito mga top 6 and top 7. Dahil ini si Emmanuel Jerusalem. Pati pangalan niya ang Emmanuel, pati apelyido Jerusalem is very sacred po. Napakasagrado po ng pangalan na ini. Just imagine, Emmanuel Jerusalem. Kasi ang Emmanuel, ito po ay isang pangalan ni Jesus Christ na during the time na siya pa'y umboy. Emmanuel din po siya. Tapos apelyido Jerusalem. And ito naman ng top 7 ay isa rin. Isa rin na sacred name na si Bethany. Just imagine, Bethany Jane Carrizo. Ini po, si Bethany ay isang solong anak ng consistent honor student din mula elementary at magna cum laude nang matapos sa bio. Mag-isa rin na kumakayod ang kanya ama bilang construction worker kaya kailangan niya rin magtrabaho ang pagtatapos ng kolehiyo. Yan po, ini po ay talaga mga yung advocacy. Kapag you are talagang desidido ka na makapagtapos. Siguro yung isa sa mga struggles nila ay yung nung nag-pandemic po. Na-postpone po yung kanilang board exams. At dahil di naman po siya privileged, pinili po nila na magtrabaho muna. Mag-struggle din para sa kanyang financial. Kasi since it is pandemic, ang hirap po, lahat naman tayo nahirapan with this pandemic. Medyo maayos-ayos lang nga ngayon because you are getting to normal life. Malapit na tayo. Pero pag hindi po tayo nag-ingat, ayan po, dumadami. May mga victim na naman po kaining COVID-19 na ito. Patumo to Bethany and to Emmanuel, congratulations. Keep up the good works. Kaya ining Albay Legazpi. Napagaganda rin kasi may stations best practice din sila. Itong pamilya mo padaba ko is nagawa ng Jubilar PNP Jubilar Albay. Nagsagawa sila ng Jubilar Municipal Police Station ng kanilang best practice na pamilya mo padaba ko. Sa 4 na barangays munisipyo ng Jubilar Albay nitong Hunyo 2022. Ang galing nito. Sabi ko, ini magagandang ang mga kaisipan, ini magagandang advocacy yan ng different provinces, different cities and municipalities. Dapat nito ina-adapt natin. Kaya ining aarugon ko ining ginibukan Santa Cruz sa Barangay Iskay ng Naga City. Kasi matagal na po, ako nga po kahit ngunyan, magdiyan ka mo sa harong. Gabos po ng mga ginagamit ko po ng mga tetra na yan, mga tetra na yan. Mga sa mga, ining mga, ano ba yun? Ining chicheria. Lahat po yan nakaipon sa akin. Dati nga ginugupit-gupit nila, ginigibong unan. Ngunyan pala, ang pinakamaganda na nito, ipunin natin para, para arugon ta ini. Ining topic ko na ining pinagkukoneksyon kong ini sa Bicol Connection ni Joey Habanalim ay ididiretso ko ito hasta doon sa programa kong my own program Orolay sa Barangay. Kaya si mga nagdadangog, pwede ka mong mag-react o pwede kayong mag-upload. Dahil talaga ining programa ko regarding digdis sa mga ining arugon ko talaga ining ginibo ka ining sa SK Barangay Santa Cruz ng Naga City. O-open up ko tanganing ma-realize na ansa mo yung barangay magkaigwa na ning livelihood. Bako lang ining
gulayan sa barangay. At napakaganda ka ini kapag naipon. Kaya sana dahil ko malingawan. Ining sabi nga ni Bethany, ang payo po ni Bethany, ining pang-pito, itong nag-top 7 po sa CPA board exam, ining si Bethany Jane Carizo. May advice po siya sa mga estudyante. Ang sabi po ni Bethany, the journey is hard but always do your best. Ulitin ko po. Ang payo ni Bethany Carizo, the top 7 po of CPA board exam. The journey is hard but always do your best. Trust in the Lord. He hears our prayers. Totoo po yun. Ako po, ever since po na nakilala ko, ever since po na ako siguro nabinyagan dito sa pag-Catholic. And bilang po religion teacher, katikista, I really depend on God. It is always anything that we are doing, it is very impossible. It is very impossible to reach your goal without trust in God. So, ang sabi ni Bethany, our journey is hard but always do your best. Trust in the Lord. Naririnig po niya ang ating mga panalangin. I especially ask for the top 7 kasi God's number, He gave. And He gave it to the top notchers. Nothing is impossible with God. Yan po. Kahit ako, yan po ang sinasabi ko lagi. Kahit ining mga pandemic na ining mga kalamidad na nagdadaan sa satuyang nasyon, all over the world, it is po, paggising po ini sa satuyang mga anak ng Diyos. There's nothing impossible with God. Yan po ang lagi kong sinasabi. At yan din po ang advice ni Bethany Carizo, the top 7 of CPA board exam. So, gusto ko mga pasadahan ining nangyayari po sa satuyang our very own Senator Laila de Lima. Ang kaso versus de Lima ay basura na sa pagbaliktad ng 4 na testigo. Ano pa bang iniintay nila? Lalo na ining sinagdi Secretary of Justice na our very own Secretary Guevara. At sana ining si presenting Secretary DOJ na si Boyeng Rimulya. Knowing Attorney Boyeng Rimulya, I just hope na hindi sila mahaluan ng politika. Because ining nangyari kay Senator Laila de Lima, she is not convicted. She is not convicted. But what is the reason behind? But until now, she is not released from her detention house. Bakit ini mga convicted? Formally convicted? Laya na. Ang nanay mismo ng ating elected President, Bongbong Marcos, si Imelda Marcos, convicted siya ng ilang kaso. But she is at large. Malwalhati po siya na nasa kanilang pamilya, nasa kanilang bahay. But ining si Senator Laila de Lima, he is not convicted to any case, to any related case. But nga bakit until now she is still in detention?
Okay. May nag-text po. Basahon ta daw ini kung ano ini. Hi, ma'am. Lumulok-sulokso ah. Hi, ma'am. Good AM po. Ano po balita mo sa 1K nadagdag sa SSS? Kailan kaya? Okay, maganda po ining katanungan na ini. Maganda ining hapot na ini kan sa tuyang listeners. Ako nga rin po hinahalat ko man yan because I am also entitled for this SSS na dagdag. Di ba ang inapprove ka ini 2,000 years it is 2,000 additional to SSS pensioners. Iba man po yung social pension. Ang social pension, marami po ang pagkakaiba kayan kasi ang social pension comes from the DSWD. Pero dapat nga entitled. Dapat ba entitled ang gabos na senior citizen? Na kaitong dagda sa social pensions na yan. Ayun yung kahaputan ni ma'am. Nuarin daw ang dagdag na 1K sa SSS pension. Di ba po kailan last year pa ata ito or this year na yun? It is already signed. It is already signed by Duterte. Bakit? Noon na-approve agad yung 1,000. Pinaghati kaya nila. It is already amended. It is already ano ba ito? Inaidagdag na noon yung 1,000 and the remaining 1,000 pinirmahan na ulit ini na dapat i-release na ni Presidente Duterte bago mag-eleksyon. Pero I just don't know kasi tapos na po ang eleksyon wala na po silang pampasipsip at sana po ibigay niyan that it is already signed. Yan po kasi ang mahirap kay Duterte. Perma lang po siya ng perma when it comes sa mga budget, samantalang aywan ko ba kung may budget pa o wala. Pero once it is already signed by the President, it must be released. Ibigay na po yan. Ta mga senior po ang napipension kayan. Lalo na ining social pension. May mga na naka-avail nga po kayo yung mga social pensions na ini na already 80 years old. Samantalang dapat nga siguro pag 60 or 65 or 70 years old, they are already entitled with this social pension. Dahil bibihira na umaabot ng 80. Paano ba mag-i-enjoy naman ini mga social pensioners na ini? Ay swerte nga ni kayo ni mga nakakwalified. Pero sinabi ninda, all the senior citizens are ang mga senior citizens there ay all dapat tumatanggap na ini kaining social pensions na ini. Ay bakit pinili lang? Or in fact, ayan po, ulitin ko na naman. Pag pensionado ka kasi ng SSS or pensionado ka ng GSIS, you are not supposed to receive the social pensions of the senior citizens. Samantalang ang ina-avail namin, itong namin na pension sa pinaghirapan po yan. Pinaghirapan po yan. It is our own. It is our own money. Kasi pensioners na yan, ng mga SS na yan, kinontribusyonan po yan. Pinagkontribusyonan po yan. When you reach the age of 60, that is the time that you will receive. Na dapat ibinabalik sa atin. Hindi po yan. Pera po yan ng ating mga nagpipensyon. Hindi yan sa inyo. It is not from the government. Ngayon, ang tinatanggap na pension kay mga senior citizens, the social pensions, it is a budget from the government. So sana mapag-isip-isip po ito. Dahil ko kasi aram kay mga kung sino mga members of the cabinet na humahawak kay mga pensioners na ini. Pero ini social pensioner po, it is under the DSWD. Na sana we are supposed, every senior citizen must receive. Dapat lang po makatanggap ka ining social pension na ini. Kasi po dahil it's a pera na porki pensioner kami ng SSS or pensioner kami ng GSIS, we are not allowed anymore. We are okay, pahinga. Hanap buhay nga muna tayo, komersyal muna tayo.
An oras na yan, atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Kumakalat breaking tweet ni at hindi ito scam. All caps, gamot sa cancer. Question mark. Miracle tea exclamation. Mapa stage 1, stage 2, stage 100. First 100 emoji to DM will be healed with good hair. Huwag paloko, mag-fact check muna. Ang totoong balita, tunog tama, dapat tama. Isang paalaala mula sa KBP at ng istasyong ito. Click number 2. Order now. Arrow down. Arrow down. Okay, ang tamang oras po, alas na... Ay, tama ba ito? Tama ba ang oras natin, Sir James? Alas 9. Okay, ang tamang oras, tama daw pang oras natin. Alas 9:34 po ngunya na pagkaaga sa programa ang Bicol Connection. Aba, ang aga pa pala. Akala ko magtatapos. Malapit na magtapos yung Bicol Connection. So, may isang oras pa pala kita bago magtapos kayo ng Bicol Connection. Ayun na, 35 minutes. So, magpadagos daw kayo na ganyan. Napag-uulayan lang ni natin din eh. Ito pwede rin ining i-connect. Pwede rin i-connect kaya nadigdi sa programang Bicol Connection na since si Senator Laila de Lima is from Iriga City and Camarines Sur. From Bicol, tunay pong Bicolana. So, ang ipinagtataka ko lang, bakit si Senator Laila de Lima hindi convicted to any cases ay still in her detention house? Samantalang ini sa family, convicted na, nakalaya na. And the same way with the Imelda Marcos. She is convicted pero laya. Ano ba talagang hustisya mayroon ining Pilipinas? I'm just asking to those concerned, to those who knows about regarding the laws na ipinapasunod po, digdi po sa Pilipinas. Para yata sa paniwala ko, the lawmaker is the one lawbreaker. Bakit hindi nila nakikita ito? Sasabihin nila, all review. How many years to review? Inabot na ng 5 taon mahigit. Ang kaso na binintang na ikinaso kay Senator Laila de Lima. Bakit hanggang ngayon? Na ngayon, kamakailan lang, ang baliktarin ni Marcelo Adorco. Isang susipong testigo ng gobyerno ang kanyang mga aligasyon laban kay Senator. Laban kay Senator Laila de Lima. At self-confessed drug lord na si Kerwin Espinosa. Gaya ng iba pang mga testigo ay iginiit ni Adorco na nagsalita lang siya noon dahil sa pangamba sa kanyang buhay at kaligtasan. Halatang halata naman noon during the cross-examination, during the Congress hearing, Congress and Senate hearing. Ipinahiya nila ng todo-todo si Senator Laila de Lima. So ngayon si Piloca, lalo itong si Piloca, marami nun sa Congress pumapalakpak sila, nagtatawanan sila. Siguro ang pinagtatawanan nila noon, ayun, pinatunayan lang, ha? They all, yung mga convicted witnesses nila, binigyan nila ng kanya-kanyang testifying words. Ano ba yun? Tama ba yung ginagawa? Kaya ining winelcome ng kaso niya ng kampo ni Senator Laila de Lima ang counter affidavit ng ika-4 na testigong bumawi sa testimonyang nagdidiin
sa oposisyon lawmaker na kalakalan ng droga. Dahilan para muli nilang igiit ang pagbabasura ng drug charges ni Senator para kay Senator Leila de Lima. Kamakailan lang talaga ay nang baliktarin ni Marcelo Adorco. Susing testigo ng gobyerno. Ang dapat dito ikulong si Justice Secretary noon na si Aguirre Piloca. Itong Aguirre Piloca nito, ang sarap sa bunutan nito. Kaya lang wala na. Hindi naman natin mabala sa bunutan niya dahil nakapiloka na nga. Ang kanyang aligasyon na laban kay De Lima at self-confessed drug lord na si Kerwin Espinosa nga. Gaya ng iba pang mga testigo, iginiit ni Adorco na nagsalita lang siya noon dahil sa pangamba ng kanyang buhay at kaligtasan ng kanyang pamilya. Pari-pareho naman yung sinasabi nila eh. Ay kahit na nga ako, nagsalita nga ako noon. Dahil saan ka nakakuha ng testigo na first hearing ay may mga hawak-hawak ng papel? At pag tinatanong, bubuklatin yung papel, hahanapin kung ano yung sagot dun sa tanong ng kanilang ano bang tawag doon? Sa mga puro talaga kalukuhan na eh. Sa tingin namin noon, sumasalamin ito sa matagal na sinasabi na ang mga kaso laban kay Senator Leila de Lima ay pawang gawa-gawa lamang ng mga taong tinakot at ginipit para gumawa ng kasinungalingan at palabasin na si Senator Leila de Lima ay sangkot sa bentahan ng illegal na droga. Yun pang sinasabi ng abogado ni Senator Leila de Lima na si Abogado Felibon Tacordon. So, lumalabas na ang totoo kaya patuloy ang panawagan namin sa Department of Justice. Anong ginawa mo, Justice Secretary Guevara? Pati ba naman ikaw? Pati ba naman ikaw? Na-influensyahan ng amo mo. Samantalang andyan ka, Secretary Justice, to serve the people of the Republic. Not only to serve your amo mo, not only to serve one person na yan. Tulad ng ginawa ni Secretary Aguirre Piloca. Tuwang-tuwa sila noon nung pinahiyaan nila ng todo-todo, niyurapan nila ng todo-todo si Senator Leila de Lima. Bakit ganun sila? Ako po talagang masama ang loob ko nito. Dahil nung una-una pa lang, sa bawat interview sa akin noon ng media, sinasabi ko yan dahil I don't believe na Senator Leila de Lima is involved in this drug trade na ini. Dahil yan po ang kalaban talaga niya ng gusto. Ngayon na mga nag-retract na po, of all these four witnesses, ano ngayon ang gagawin nitong ating hustisya? Kaya bahala kayo. Hindi nyo sinuportahan si Senator Leila de Lima. Eto ngayon, I just don't know kung itong ating administration ngayon ay magkaroon ng hustisya at magkaroon ng human rights. So, na muling suriin ang mga kasong isinampa ni laban kay Senator Leila de Lima at tulungan ng ibasura ito at palayain na ang mahal nating senadora. At just imagine, more than 5 years, ikinulong siya na walang kasalanan. Tulad ng itinanong sa akin ng isang karonda namin dito, kung naniniwala daw ako na maraming nasisintensyahan, maraming nakukulong, na hindi, na walang kasalanan, na inosente. Definitely, ang sagot dyan, marami. Just like Senator Leila de Lima, because alam ko kung sino si Senator Leila de Lima, kilala ko kung ano ang pagkatao niya. She is in the detention house na mayang walang, she is very innocent to the cases charged to her.
Una nang binawi ni Espinosa, dating Bureau of Corrections Officer in Charge Rafael Ragos, at ni Ronnie Dayan ang kanilang mga pahayag laban kay De Lima, na nagdidiin sa huli sa illegal drug trade sa Bilibid. Pari-pareho nilang sinabing pinwersa sila ng Philippine National Police, ng dating Justice Secretary na si Vitaliano Aguirre Piluca, at iba pang mga nagsabwatan para lang maipakulong si Senator Leila De Lima, na nagsalita na laban sa senadora. Sa kabila nito, itinatanggi ito ni Aguirre. Itinatanggi, you are the Secretary of Justice before, at ikaw lahat ang itinuturo na you are the author of those na makulong si Senator Leila De Lima. Umaasa naman si De Lima na maiingganyo nito ang iba pang aminin ang katotohanan upang mapatunayang walang walang sala patungkol sa mga reklamong ipinupukol sa kanya. Natiis ninyo within more than 5 years. Mabuti nakatulog kayo within 5 years na ipinaglulok-lok ninyo, na ipakulong ninyo ang isang honorable, ginawa ninyong dishonorable. Okay, ito namang guro, isang teacher, utas sa ambos sa Masbate. Bakit po kaya inong mga satuyang edukador ganyan inambos? Haraman po ngayon yato kung ano ining nangyari kay ini. Masbate City, Masbate, Philippines, dead on the spot ang isang 52 anyos na guro, ang isang teacher ng pampublikong paaralan, matapos pagbabarilin ng nakaabang na gunman sa kahabaan ng National Highway ng Barangay Malinta, lungsod na ito. Last Monday po ito. Just imagine, 52 years old. Isang edukador, isang guro, isang naglilinang ng kaisipan ng isang mga estudyante. Bakit inambos at pinatay? Napuruhan po ining si Rolly Garbo ng Purok 5, Monte Carlo Subdivision, Barangay Nursery, Masbate City. At ang masaklap nito, hindi nakilala ang nag-iisang suspect na mabilis nakatakas, makaraang mapas lang ang biktima. So dakong alas 8 ng umaga kadto, lola ng kanyang Kawasaki Bajaj na motorsiklo. Ang biktima binabagtas ang kahabaan ng National Highway. Bigla daw sumulpot yung assassin. Pag nakaiwas ang biktima ay walang kaabog-abog na pinagbabaril ang ng suspect hanggang sa dugo ang namatay. Ang isang tagapag. Yan po ang mahirap doon. Kawawang guro. Ayan po. Ito pong ano kayang nangyari kaini? Dumapo naman kita ta. Padagi lang ako sa Legazpi, sa Masbate at Naga City. Pumunta nga tayo dito sa LTO Ragay, tigil operasyon muna matapos masunog ang stock room. Bakit sa dami ng masusunog ng LTO Ragay? Bakit stock room pa?
Ayan, bakit stock room? Ito tigil operasyon muna ang Landa LTO office ragay matapos masunog ang stock room kahapon. June 3. Ay happy birthday pala. Happy birthday yesterday sa kapatid kong si Maria Filomena de Lima Ketibes of Seattle, Washington. Babet, happy birthday. I wish you all the best, especially good health. And happy birthday also, belated happy birthday to our very own Jennifer de Lima Almasan, who celebrated also her birthday yesterday. And of course to those all who celebrated their birthday. Happy birthday also, belated happy birthday to our Tanod, Barangay Tanod, Ruth Garliagas. Ay siguro nag-feeding siya. Ay nagganap po siguro siya sa Barangay Hall Kasuudma. And also belated happy birthday to Christian Pereira of San Agustin. So, ang binabati ko po ng belated happy birthday, who celebrated their birthday yesterday, ay si Maria Filomena Babet de Lima Kitebes of Seattle, USA. And of course, kay Jennifer de Lima Almasan, Doktora Jennifer de Lima Almasan. And of course, to Ruth Garliagas. And of course, to Christian Pereira. Belated happy birthday. I wish you all the best, but of course, good health. More blessings and more happiness, love, etc. So, regarding kaining nangyaring sunog na sa Ragay LTO, ano kayang nasunog dun sa stock room? Ano kaya ang mga nakatago po o ano kaya ang mga naka-stocks ng LTO Ragay sa stock room? So, yan nga sinasabi nila. Tigil operasyon muna ang Land Transportation Office ng LTO Ragay matapos masunog ang stock room kahapon. Ang tamang oras po, 10 minutos bago mag-alas 10. Ngunya na Sabado, petsa 4 po, 2022. So, sinabi ni Regional Director Franz Ranches na matapos ang insidente, kailangan pa ng inspection ng mga engineers. Nilinaw naman ito na ang mga nakaimbak na dokumento ay pasok na sa disposal stage. Ay buti naman. So Mayo, pwede pagdudahan kung ano meron doon o kung ano wala doon. Kaya the only way ay nasunog. Kung sakali mang mayroong bago, may digital copy naman ang LTO. Okay, sana nga there is nothing na dapat habulin doon. Hello and good morning to Meli Villamayor Ilano. Ikaw Merly ha, Villamayor Ilano. Kailan ba tayo magkikita? Pwede kita magkita ng alas o Saturday afternoon. Kasi Saturday afternoon po, wala ko schedule po. Pero pag linggo, meron pa akong hapon. So, wala tayong banding-banding. Merly Villamayor Ilano. Saan nga ba yun? Nabwa. Ang nakalimutan ko na. Antipolo Old ba yun? But anyway, good morning also to Amy Corong Cabaltera Cabarles. Ay, Cabarles. Sorry. Emega Corong Cabaltera Cabanyer. Ayan po, medyo. Panagos nga ano ta pinag-suspend muna ining operasyon ng Ragay LTO. So, ang sabi nila, wala namang dokumento. Ang mga dokumentong nakaimbak raw doon ay pasok na sa disposal waste. Disposal stage. Kung sakali mang merong bago, may mga digital copy naman daw ang LTO Ragay. So,
So wala namang dapat nang ipag-alala ang mga may pending transactions oras na mabigyan ng go signal. Muling magbubukas po ang tanggapan ng LTO Ragay. So, ang regarding po sa itong nasunog nga na na yung pagka-suspend po ng operasyon ng LTO, LTO, LTO Ragay, ayan po, yung pagka-suspend po. Dahil nga po sa nasunog po ito. So, wala na yung dapat ipag-alala, lalo yung may mga pending transactions, dahil may naka-reserve na naman, digital copy naman po yun ng LTO. Mababatid din na sumiklab ang sunog sa LTO Ragay alas 8 po ng umaga nung Webes. So, naagapang kumalat ang apoy dahil araw nga pong nangyari ang sunog at nagresponde agad ang Bureau of Fire ng protection. Okay, ini namang pagmumonitor ng face-to-face sa classes sa Lupi, Camarines Sur, tinututukan ng PNP. Bakit nga silang PNP ang tumututok dito? Kasi ang samuyan dyan sa samuyan, mga eskwelahan dyan sa Barangay San Agustin, ayun po ang yung na through the assistance of BHW or the BHERS. Every morning po nandoon sila para po mamonitor regarding the health of the students. So, sa mga paaralan sa Lupi, mahigit na 33 paaralang pang elementarya sa buong bayan. Sa buong bayan po yan ng Lupi, Camarines Sur, ay nalihan sa limited face-to-face na po ang klase. Yan po ay sa panayam kay Corporal Emmanuel B. Barbado, Assistant Police Community Affairs and Development Police ng Komisyon ng Lupi Municipal Police Station. Hati-anon ko ito. Hinati sa dalawang sets. But anyway, gabos naman pong eskwelahan na meron limited face-to-face classes po. Hati naman po. Hati po yung tanganing. Pero I just don't know. When comes August, dasal sabi, full-blown na daw po. Full-blown na daw. Ang mga face-to-face classes po. Ito namang Naga City makes it to the top 1,000 cities of global startup. Startup ng Ecosystem Index. Kaya ini po ang ipinag-orgulyo kan Naga City, orgulyo ta pumalaog sa inot na pagkakataon sa raya kan top 1,000 cities of global startup Ecosystem Index kan Startup Blink. Ngunya na 2022 entering sa entirong kinakban. Bilang pinakabagong syudad na sa Pilipinas na makakalaog sa Global Index Ranking ng ika-4 man po ang Naga sa 5 mga syudades sa entirong Pilipinas as in ika-20 sa entirong Southeast Asia. Overall, Naga ranks 952 second worldwide among 1,000 cities with the dynamic startup ecosystem in the world. So, ang oras po, nagmamadali naman po, kaya para oras na po na magpaaram kita, di ba? Merly Villamayor Elano, and Lilili o Barre, Quezon City, and of course, kay Helen and June Canuto, Las Piñas, and good morning also kay Amy Corong Cabaltera Cabanyes. At sa tuya pong nakaibanan sa programang Bicol Connection ay mayo pong iba kundi sa technical side. Andyan po si Sir Jim Santariano Oco. And of course, nandyan po sa information si Jimmy Guanzon. And
Andiyan man po sa transmitter si Joanner, Mamok de Villa. At ang sa iyang PSG, si Tony, ay si Rodel Cesar. Rodel Cesar. And of course, in behalf po kay Joey Habanalim, ako man pansin nung kay Manon, may pong iba kung di Kagawad Elma Dili Magaspi nagsasabi. Thank you po sa mga naghinanyog via live streaming. And of course po, duman sa mga naghihinanyog via sa kanilang transistor radio. Maraming salamat po. God bless us all. Inanyo po itong tapo, masunod po ang Orolay sa Barangay. And of course, ako po ang regular host ng Orolay sa Barangay.